malinaw sa tanan ba? No? Kasi malisod kasi nga wala yun bang wala tayong posisyon. So, here's my position. Yes. I What will is in your favor stand? sa people power. Yes. It is the right time now that the people will arise Oy. against man. Ako, alam mo, kasamang dungha, nakalatid sa ating 1987 Constitution, the right assembly of the people, kasamang dong. If the people may grievances against sa mga namunuan, may katungod ta mo patsabaw sa tuang mga yango ug ang people power mao'y sakto nga venue para ipasibaw ang atong gibating kabigwaos batok sa mga kawatan nga naa sa gobyerno karong panahon na. Lahi na kayo ang katawhan nga nagkayusa. Nya karon. Maunay kanabang esensiya sa people power panaghiusa sa katawhan, kusog sa katawhan. Lagi paminaw diha. Oyon ko sa imuhang giingon lagi nga katungod sa katawhang Pilipinhon. Salamat naman ni Oyon. Salamat naman. Ang pag-asembleya pagpadayag sa mga grievances na dubato kaning gobyerno ha. Ang akong punto diri karon, unsay kasiguraduhan o mual sa ang katawan dili ta magkaguliyan. Ang akong punto Radyo Joel. Anong punto mo? Sige, ito padayag kasi mo ang bala. punto ko. Ayaw kong malagay sa alanganin ang buhay ng ating mga kababayan. Look, tingnan mo kung ano nangyari sa Nepal. Ano pala sa Nepal? Isinunog man lang nila yung Hindi. parliamentary nila. Yes, pero yung akin, buhay ng mga Nepalese ang nasayang dahil dyan sa people power na sinasabi natin. Medyo tahado ako, medyo di pa ako kampante dyan sa people power na sinasabi dyan. Pero andyan ako. Alam na natin yan. Alam na natin yan. Pero kita-kita na sa ating mga pahak. Pero andyan ako na may dapat talaga na mananagot itong sinampataw na korupsyon na nangyayari ngayon sa ating paggobyerno. Of course naman kasamang dong, dapat talaga managot yung mga buhaya, si Lalay. Ano bang gagawin natin kay Lalay pagka mahuli natin kasamang dong? Lilitsunin ba natin? Ako